Hello everyone! Welcome sa kusina ni Lola Ma-cel. Ngayon, ang inyong lola ay nagigisa ng bawang, half a cup to 3/4 cups ng garlic, minced garlic. Ginigisa natin sa butter and a little bit of oil. Tapos idagdag na rin natin ang half a teaspoon chili powder and 1 teaspoon paprika. Kung gusto nyo mas maanghang ang ating shrimp CAJUN, dagdagan ang ating chili powder. Yan. So, lutuing mabuti ang ating minced garlic hanggang sa bumango kasama ang mga spices. Pagkatapos ay idagdag po ang ating pinaglutuan ng bahagya ng ating mga sugpo o hipon. Yan. So, meron po akong secret sa pagluluto ng aking hipon. Yun ang sprite. Always use a sprite, a bottle of sprite sa ating pagpapakulo ng hipon para lalong lumabas ang linamnam at tamis ng ating sugpo. Okay? So, ipagpatuloy po ang ating pagpapakulo sa butter, garlic, spices, and the shrimp broth hanggang sa ito ay mabawasan o maging medyo thick. And then afterwards, we can also add 1 to 2 tablespoons tomato ketchup para dagdag kulay at lasa sa ating sauce na buttery and spicy. Continue simmering our sauce hanggang sa mabawasan. Haluin paminsan-minsan. Well, ang lola niyo masyadong hinahalo kasi wala akong magawa sa buhay. Pero pwede naman hayaan lang siya kumulo. And stir it occasionally. Yeah, so continue cooking the sauce until it becomes thick. Pagka medyo thicker na siya at nabawasan na ang kanyang dami, idagdag natin ang ating pinakuloang shrimp na 75% cooked lamang. Ilagay sa ating sauce, hayaang masipsip, ma-absorb ng ating hipon o mga sugpo ang linamnam ng ating buttery, spicy shrimp CAJUN sauce. Yan. So, let's just cook this for 2 minutes. After 2 minutes, ay pwede na i-serve ang ating masarap ng buttered shrimp CAJUN with garlic. Always remember, do not overcook shellfish like shrimp para hindi maging rubber. Serve immediately and enjoy. Yan. So, napakabilis lang po ito. Maybe 10 to 15 minutes tapos na yan. Okay? Pero yung pagigisa, 5 minutes lang yan. Yung pagpapakulo lang at saka yung pagdidikdik ng ating mga bawang ang magpapatagal at paglilinis ng ating hipon. Anyways, we can make another variation ng ating shrimp CAJUN. Pwede tayong magdagdag na boiled corn. Ayan. Para masipsip din naman ng corn cobs ang ginamnam ng ating sauce ng shrimp CAJUN. Thank you guys for watching. Isa ito sa inyong mga paboritong putahe. Gives it a thumbs up and you may comment kung meron kayong mga